video mga mamshis ay meron tayong i-unbox. So, wag na natin patagalin mga mamshis, i-unbox na natin. Yan, Spider Neo series mga mamshis. Buksan na natin. Meron siyang pa-free sticker. Meron siyang lens. So, eto siya mga mamshis. Ito yung box. Ayan na siya mga mamshis. Tcharan! Wow! Ang ating helmet. Ayan. Half face mga mamshis. Ayan siya. Try nga natin mga mamshis. Ang size nga pala nito mga mamshis ay medium. Ayun, medium mga mamshis. Ayan. Ayan. Okay ba? Ganda ba? So, okay siya. Hindi siya maluwag. Hindi rin siya sobrang sikip. I love it. Ganun. So, that's it. Thank you for watching. Bye!